Kubi Cooking Vlogs. Ngayon po, magluluto po tayo ng pasta gambasete. Ituturo ko po sa inyo. Ito po ang aking mga ingredients. Gagamit po tayo ng pasta noodles, garlic, gagamit po tayo ng hipon, gagamit po tayo ng paprika, at cayenne powder. At saka mayroon din po tayong oyster sauce para gagamitin natin mamaya sa hipon pag marination. Gagamit din po tayo ng stock soup. Ito po yung ulo ng hipon na pinakuluan. Ito gagamitin po natin mamaya. Saka mayroon din tayong chili flakes. Saka gagamit din tayo ng baguette bread. Ibabatter natin sa mamaya sa pinaghalo ng basil leaf saka butter. Kung bago po kayo sa aking channel, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-like, at saka huwag niyo din kalimutan mag-bell para updated kayo sa aking susunod na mga video. Tara guys, mag-start na po tayo magluto.
Guys, ito na po yung finished product natin ng pasta gambas. Kung nagustuhan nyo po yung niluto namin pasta, huwag nyo kalimutan pong mag-like, mag-subscribe at pindutin po yung bell para updated po kayo sa susunod namin mga video.